Hi guys! Welcome back again guys sa aking channel. So for this video, magluto kami ni Nanay Gloria ng sari-saring gulay, mag-utan Bisaya mi. At saka meron ako ditong nabili na dayok. Yung dayok po is yung parang bagoong, pero yung gamit po is yung scallops ata yun, yung bagoong na dayok. So ngayon, kukuha muna ako ng malunggay kasi yan kumukulo na yung and ready to ilagay na natin yung tapos na po ito nahugasan ni Nanay Gloria. Man ako naghugas. Ayan. So ilagay na natin. Dandahan lang. Nalikis kung agan. Nalagis yung agan. So, ayan Tapos nito ilagay na yung malunggay. Bukalon pa na siya. Mamasok kamunggay na Yan. So dito, meron dito. Pero konti lang. Pero okay na to. Kasi maliit lang naman yung ilagay sa yung malunggay. Ato, patahag ko sili at sal. Katong dagko ba? Sili. Pwede ra? Magtanaw ta dito. Yan. Dito, may siliwa dito. Wala. So ngayon, punta tayo dun sa may sili at sal. Kasi meron dun yung sili at sal. Yan Malunggay na malunggay. Fresh from the farm po talaga. Ano na ko check na ko check natin kasi baka mayroong bunga na. Kayong malaki. Diba? So, sayang naman po kasi pag hindi mo na-harvest, manalanta lang at saka yung matanggal lang sa puno. Kailangan po talaga kunin yun. Yan dito tayo. Kasi dito, nag-iisa lang po yun na puno na sili at sal. Kasi pag nilagyan mo yan ng sili at sal, yung baho po is napakabango. Yung amoy niya parang mga maliliit pa ata. Kung meron isa yung malaki na pwede na to. Yun ito pwede na rin to. Yan, meron tayo nakuha na 2 sili at sal. Ayan guys, ang bulaklak ng dragon fruit, napaka-healthy. Soon, makakain din tayo niyan ng dragon fruit. Dragon fruit. Yan, dito balik tayo doon kasi maghagpat pa tayo ng malunggay. Kailangan pa maghagpat yung malunggay. Kasi pag kumukulo na ulit yung sinasaing namin ni Nanay, maglunod na sa malunggay. Ako talaga yung tagahagpat. Sanay na ako maghagpat ng malunggay dito sa farm. Kasi lagi akong tumutulong kay Nanay Gloria sa paghikay sa aming pananghalian. So yung pananghalian namin ngayon, yung utan or gulay na sinabaw. Tapos yung itong meron ng pinikas na buwan. Pinikas na yun, Oo. Kumahorot. Dara. Pwede na ito, Nay. Yan, so ilagay na natin yung ganito lang ako maghagpa. Easy lang.
Tips mo yun. Ligana itong kamuti mong gatag na. Ano naman? Ligana kayo. Amo tutang ko niya. Bukal na. Automatic ya deh. Ada yang remote control ya. Bukan man giduot ka. Nang ko na. Remote control. Remote control daw yung kuan guys, yung aga namin. Yung sa ina namin. Kasi pag kumukulo yung kaldero, kailangan po talaga na i-open. Pero automatic na. Nag-open lang ng siya lang nag-open. Hindi na need ng kamay. Lunod na natin itong malunggay pagkatapos nito. Tsaka itong sili at sal. Madali lang mag-utan. Parang lang lata ka lang ng mga gulay. Tapos may sabaw. Yan lang. Hindi masyado asol. Dili kayo puti buhato na mag-utan. Igwa ka magpabukal, din lunod, bukal, din lunod. Ara-ara. Mag-utan. Utan Bisaya. Ito po talaga yung ulam na walang kontra. At saka napaka-healthy. Yung mga fresh na vegetables, yan. Kailangan po talaga na magluto tayo ng friskong gulay. Kain tayo ng gulay araw-araw. Kahit one day, isang bisis lang. Okay na yan. Kasi kami dito sa farm, palagi pa talaga kaming nagugulay ni nanay. Minsan tinulang isda. English ba Hindi ka stainless dia. Utang. Hindi ka stainless ka. Hindi mo taya. Pwede na lunod na yun, no? Tawag sa oran na. Ayan, no? Picasso na to. Itong sili at sal. Ayan. So ready na yung malunggay natin. So ngayon, lagyan mo natin to ng itong dayok. Ito yung dayok na ito yung sili. Sili yung suka. Wala ng Bombay. So huwag na lang natin lagyan ng Bombay. Ito yung dayok na bili ko is tag-10 pesos po. Ito sa kaitan ako ano yung utang. Nanaglura. Ayan o. Ayan. Napakasarap ito. Dayok. Ang dayok. Ako pwede na akong kumain pag dayok lang yung kainin ko. Kasi masarap na yung dayok. Yung bagoong. Ayan o. Dayok. Ito po yung scallops na ginagawang dayok or ito tawagan nila inay? Mahong.
Amahong. Wow, ang sarap nito. Ready to eat na po ito. Sa mga nakakaalam nito, no? Ready to eat na po itong dayo. Ito na. Para po itong bagoong, ginamos, or hipon, laman ng kinason. Or sa scallops. Ayan. Yan, i-check natin yung sungagan ni nanay. So, nilalata pa yung malunggay, no? Nilalata pa talaga. Malunggay yung mga gulay. Meron siyang kalbasa, merong okra, merong talong, merong beans. Yan po yung mga ingredients namin na inilagay na utan or yung gulay. Ayan. So, yan, maghintay na lang tayo. So, ayan, bukal na. Ilunod natin yung malunggay tsaka itong siliatsal. Ayan. Napakaasok. Inito na siya. Napakaaso guys. So magluto kami na nanay ng buwad nga pinikas. Ayan. So tapos nito, pag kumukulo na ulit, lagyan ng panimpla. Tapos yan, luto na. So ayan, luto na yung utan Bisaya namin ni Nanay Gloria. Yan. So tikman na natin. Yan. Wow, ang sarap nito. Yan. Init. Ang sarap. Ayan guys. Ang sarap ng utan, no? So yan, for more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. So maraming salamat sa walang sawang suporta kay Tips Mio. Keep safe always po and bye-bye. Thank you guys.